Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Wow! Wow! Ang sabaw. O maugayo na mga paradangog kang programang Pinky-on. Kami tabi minasaludar sa indong niya na pagkahapon. Siring man mga tugang mga paradangog ni Henry M. Dito po sa programa na sa indong nanggatin natutukan sa pagkahapon. O mga paradangog sa tuyang programa sa Daragali Gaspi sa probinsya Kanalbay, Mading Kabikulan o magin sa ibang nasyon. Dito po sa programang Pinky-on. Kamutabi sa kuyang papataramon, sa kuyang papaugmahon. Siring man mga tugang patilod tabi na mga rayo nun. Pwede nilong marisibi kung sa tabing mahulaan ang tanog mga tugang nangangalasan, tanog na papatangugon. Siring man mga tugang sa mga paradagog nato dyan ng mga senior citizen maray na hapon. Kamu tabi nagtagahuranda na budak kamu magtagato desisyon kung kamu tabi mapabako pananakan baksina sa tuwing iluwa sa maangapit na panahon. Kamu tabi na mga senior citizen magkuranda na tabi pag-isip-isip na kan mga bakuna na dapat nindong akoon. Kontra sa COVID na matagason, COVID tabi na maringison, COVID na makatakuton, tubig na dipisilononon. COVID tabi ng unyang pinagtatakutan hanggang sa unyan kan mga kinaban magin pobre mayaman o magin sisema na tao talagang titamaan kaya ni paminsan di malason. Siring man mga tugang kamutabi nagantabay ngunya na mga panahon. Then hanggang kalingawa na pagsulog nin face mask buda ang pagsulog nin mask buda taben facial importantihon. Ang pag-social distancing garo kita mga tugang malilingawon. Natabaya ng gadta kita mga payuta, mga matagason kaya taben baksina sa nang pwedeng solusyon. Dahilan sa katagasan kan ngapit naton na mga payo habo kitang magsunod ng gad sa tama na protocol. Kaya ang gigibuhon ta mga tugang baksina sa nan solusyon tangani tabi na kita mahingganan kan sa tuyang problema na namamatian ngunya na panahon. Mga paradangugo na mga magayonon, mga babayeng maputi-puti, mga lalaking gwapuhon. Siring man mga tugang, mga teenager na kulang sa nasa arog kaning oras ta sinda po nag-ireskwela asin madakol yung pagsabado ng gad na hapon. O mga senior citizen tabi na sa kuyang mga padaba, mga babae na mataba-taba. Ang patang darakulaon pati tabi mga tugang anligs na mga maimpison, siring man mga tugang may mga maitom-itong. Tabay na mga maigwison, tabay mga tugang na maputi-puti, kitabay na barbonon. Tabay tabing pipa display kung kita nakasulog nin short-shorton, kaya mga tugang ang mga matakal lalaki talagang minasunodon. Inuli na nga ni kan sa tuyang dapat nagibuhon dahil ang tabay tang COVID ngunyan mantinido sa tuyang panahon. Anong ginibonin daw ka namin naging pitsa 14 bako baga mga tugang na pati ang paghadok limitado ng gad sa ngapit na panahon. Dahil na magparadok-hadok kundi mga tugang kapot na sana ang pwedeng gibuhon. Ang paghimil-himil pwede man nagibuhon, alagad pa kay himil-himil dapat ang kamot hugasan. Ayan mga tugang delikado, baka tabi makaulakit ang virus kang inimil-himil mo na tao. Nagaring orison. Hello! Kumusta lamang mga friend? Ano na? Ay, wara sana. Ano yun ang Albay Division o? Oy, ano daw kung may sisatabi sa dyan may kontak mga tugang sa Albay Division? May nag-apod sa kuyang mga teachers. Igwada tabi ki live-in seminar workshop ang Albay Division. Ano man ini? Ha? Para mo yun Angel na na workshop February 17 to 20? Albay Division da tabi na pwede kayo ng ASUS ko. Yaputa daw ini, ano mangyari tabi sa Indo? Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuyang tataramon mo niya na pagkahapon, galyeta. Aber daw, sige daw. Anong gusto tang sabihon tabi kan tataramon na galyeta? Ikatabi, Chief Technician Bunjing Tanay, aram mo ini, galyeta. Na may antalingan jing igwang nakasaksakan, no? Ikatabi, aram mo tabi ang galyeta, kuhan, Maksan? Aram mo ang galyeta, Maksan? Aram mo naman nakasaksak sa talinga.
Tingin may nakasaksak man. Dahil kang kaurong mo niya na hapon. Ano dire Edwin? Ano? Gapunta kang salbatan na kanirik. Bata direk ang halunang kung medyo maray man. Paulok mo na kung salbatan na kang niya na hapon. Ha? Everybody, let's go to the king. Nasa Rawis ba ngayon na galyeta? Ano? Yan ba ngayon galyeta de Legazpi? Salbatan ang pangyari sa Maoraro. Pangyari sa Maoraro. Direk Edwin, Galyera de Legazpi tabi itong salbatan na kalatusot na ka na. Hello, Ahyado. Ninong, makinahapon po. Ayun. Tugon ako po. Ang galyeta. Sumulba na po yan. Robinson's galyeta. Migo. Pagkuna, kumata na makasimulan. Bago may sinasamayin na galyeta. Ano ba lahat? Grabe feedback. Bago may sinan sa Manila na galyeta. May sinan, bago naman ngayon. Ninong. Galyeta cinema. Ang aram ko po sa galyeta. Sugar o cracker magayan. Galyetas di patatas. Yan, i-correct na bako na Robinson Galyeta. Galeria ito, sa Robin ka. Muna mo na sa Manila Ikaw, may magkaputindahan dyan sa airport. Galyetas de Legazpi. Glorieta Cinema tabi ito, sa Robin Manila na. Galyetas di patatas po ang galyeta. So, matagas yan na cookie na sa logro masapog-sapog na di ka masabutan. Galyeta di patatas. Iyo po. Yan, okay. Iyo po. Pwede. Thank you, Ninong. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Alright. Hello, good afternoon. Good afternoon, Kuya. Ano po ang galyeta, madam? Paano ko po supas ka na sa tao? Ah? Kita. Ano? Supas. Ano? Supas. Supas. Oh, Matagtag talapay. supas. Nakalaw ka na sa Galyeta de Legazpi? Eh, pa, yan lang ang aram ko. Supas yan eh. Supas. Tama ka po dyan. Biskuit? Oh. Biskuit? Oo. Iyo. Salamat, May. Salamatan po. Sabi ni Foxtrot Bravo, ang galyeta ngaya, amigo, biskuit. Yan. Biscuits. Correct po yan, ha? Biskuit. Ngunyan. I do not know kung mga aki kayo ni. Nakakasabot pa kung ano ang gusto sabihin kan galyeta. Biskuit. Yan. Sabi ni Egso na Boboy, galing nga nasa rawang ka naman ni Primong Edwin. Iyo baga, ining ka neighbor mong ini dyan sa barangay 6. Neighbor barangay mo, yung mong Galyeta de Legazpi. Bulangan itong Okay. Yan tabi, mga tugang sa tuyang tataramon mo niya na hapon, Galyeta. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. Biskuit. Okay, sige po. Ito sandali. Biskuit na matagas. Pigtatao sa mga lamay sa gadan. Talaga? Galyeta po, susupas na toasted. Ayun, iba man sa ibang lugar ini ha. Excuse me po. Bakit sa Daraga walang pagbabago ang pamasay sa tricycle at padyak? Laging 20 pesos, buti na dyan sa Legazpi, 22 pesos. Yan, okay. Alright. Madali lang ta. Solusyonan ko ining problema kan mga teachers. Ano? Sa susupas na pigdot-dot sa mainit na kape, nababakal ka ito sa Century Bakery. Galyeta. Supas, yung mananggan, biskuit. Kami ka ito, sa kuan nga po bikaan biskuit o supas. Baka lang ikisupas. Pagabot ko sa Daraga, ang digdi sa mga restaurant, ang supas palang tabi, Foxtrot Bravo, pigihigop. Di hali baga akong bulod. Baka lang yung supas duman, so turot na linga o so kung ano, supas ang apod ka. Pagabot ko sa Legazpi, salbatana, nga niya ako, may supas ka mo. Tinawan ako sa bahaw. Ano nga ko ni? Ang supas nga yung pigihigop. Pagyari sa... Ano ba yan? Pagyari sa maaba ka. Nalula ako duman. Okay. O, sandali lang ta.
Ang supa, galyeta supas, iyan na square na medyo manipis ang round shape kato, aglipay ang apod. Tapos ang saro pa na may asukar na lawanit. May asukar na lawanit. Ibang klase ito madali lang ta. Apodang ko daw tabi ini si Froilan Tena. Madali lang hakan. Ito ko sa iyang iklaro, may hapot ang mga kababayan live-in seminar 2 days, may COVID kita, may live-in seminar, seminar ang Albay Division. Madali lang, tapodang ko si Sir, Froilan. Sir Froilan, si Henry Maceda po ini, Sir, sa DCGB. Ano po ito, tabi? Opo. Oni, sir, may nag-programa kaya ako, pero off-air ka pa man, sir. Oni kaya, may text digdi. Igoda po ka mo gigibuho na live-in seminar sa 17 to 18, Albay Division, o to 20, ang Albay Division. Pero, Sir Froilan, igoda po ka mo gigibuho na live-in seminar sa Albay Division. Ano yun ang pagkitig sa kuya? Oo. Okay, madali lang tabi, sir. Tumasawag ko kay Marisutik sa kuya, ha? Oo. Dek kang aram na gari seminar nindo o live-in seminar? Madali lang, sir. Pagyari sa mga baka. Madali lang, sir, ha? Tapos kanong kusutik sa kuya at tabasahon ko sa imo. Tangani na. Ito. Sir, nagugun mo tabi, Sir Froilan. Iyo. Top-player ka pa man. Sabi niya, good morning po. Kasi mo nga ganyan sa kupig text. May text nga po ako sa imo about po sa ikakandak na live-in seminar workshop ng Albay Division sa Feb 17 to 20. Allowed na po ba ang live-in seminar ngunyan? Pwede man baga po na webinar ta makatakot po, nagadakol ang COVID. Sir Froilan, iyan talaga sa text sa kuya. Sige, sir. I-forward ko po sa imo ngunyan. Tapos feedbackan mo na lang po ako, sir, kung ano anita. Sa mga attendees medyo natatakot Baba, ang pagtripon pa niya, medyo limitado pa. I-forward ko tabi sa imo, sir, ngunyan, ha, para ma-verify mo tabi. Iya po. Ay, day po, sir. Day po, nagpa-midbid. Kaya nga, nagpag-verify mi sa imo. Opo. Sige, sir. Salamat po. Salamaton po. Okay, bye-bye. Okay. Yeah. So, nag-apod sa kuya tabi, wala man da kay to. Ano man na. May nagreklamo sa kuya kay to na webinar, wala man da tabi kay to. Naarog kay itong pangyaring isus. Baka mananggad na, nangalas man ako naman, madali lang hata. Aramon ta kay Sir, i-forward ko ni kay Sir Froilan Tena, tangani na. So, yan, okay na. Text ko sa iya. Ngani po naklarado. Hello, good afternoon. Hello po. Galyetas. Sige. Ano po ang tungkol duman, madam? Parang gusto ko sopas, magayan. Iyo po, sopas. Okay. Iyo. Opo. Iyo man sana po. Iyo man sana pala sa kanya. Sopas. Sir. Isus ko, forward mo daw tabi ni kay Jomar. Pinabad ko na kay Jomar ini. Angel, may kontak ka sa San Jose Community College tabi. Wala kitang kontak ano? Madali lang po ta. Pinabad ko na kay Jomar ini. Na, sige ha, ipalap ko tabi kay Jomar. Madali lang po ata. Ngani makabilo kita sa mga istoryata sa mga samno sa pagkabuhay ngunya na hapon. Jomar bien, madali lang. Apurang ko si Jomar, baka iguan ang development ini.
Tamay, ako kaya mga tugang, pag mga araw kayo ni, pipapalap ko tulos yan. May natapudan ko si Jomara. Ngani na ma-clarify ta kung duman niya na ini. Sukay po na nindang special order hali sa Ched. Jomar, so pinawad ko sa imo San Jose Community College, may development ka na. Nagharapot na uling mga kwang ko. May kontak ka duman. Sige, no rin mo pwede ma-follow up yan. Tanganing ining nagtitrek sa kuya. Tarman ko kula rin pwede magdangog. Sa aga. Magdangog sila sa agang between 8 and 9 o 7:30 to 9. Yeah. Taon na nagharapot na. Pinawad ko sa imo so text ba ka? Yeah. Okay. Sige. Pakikano lang tabi. Pakipala po na lang ha. Okay. Salamaton. Alright. Yan. Yan. Okay na po. Yan na ha. Referred to proper committee. Tabi. Mga tugang ang kwan, ang problema. Okay? O bueno. Another one. Anong nasa... Ano ini? Okay na? O bueno. Okay na kita. Piliwan ta muna sa mga nakatutok sa Facebook Live. Mga tugang tangani po na ano yan. Madali lang ha. Facebook Live tayo. Yung mga kababayan natin, ito, sandali lang ha. Yun, okay? Gwapo na ko sa Facebook pala na, ade. Lalo na mga tugang ko na akong mas gayon. Siguro, garing ngayon malay na tirada mo, Noy. Yung Facebook Live natin. Good afternoon, Tabi. Ian Arena, watching live from Pawa Legazpi. Mer Sarmiento. Shout out po sa Daet Camarines Norte. Yan. TNV. Breeze. Good afternoon daw. J. Marbivar watching. Chito Alvarado. Galyeta Susupas Bagayan na. Pigbabakal kan sa bakery. Okay. Thank you, Tabi. Provinciana. Happy birthday po kay Mama Leti Fulay. Oy! Mama Leti Fulay, birthday mo pala ngunyan. Happy birthday po ha. Mrs. Leti Fulay, happy birthday. Okay? Ka-birthday mo pala si Jenny Nabalyaran. Si Jenny, nagpadala na kay Ibos Buda Pansit. Ano dyan ano? Kada ko lang pinadala ni Jenny na pansit. Buda Ibos. Buda ano ini? Buda cake. Thank you, Tabi, Jen. Okay. Rachel Bonsol. Pwede po paabot sa apik. Wala kami kuryente sa Tahaw Road. Harani po sa Simbahan Fatima Church. Kasabanggi pang aga buda dahil nag-apod ng apik. Ay, araw kayo ni. Madam Rebecca. I-text mo, Tabi, isa sa kuya ang kompletong ngaran mo. Account name sa contact number, Tabi. Tapi gahagad kan apek. I-text mo po sa cellphone number ko ha, 0928-777-5548. I-text mo po sa ko. Buda sa 09 o kaya sa 0995398813. I-text mo po sa ko. Ipo-forward ko, Tabi, sa apek. Ngaran mo, kompletong ngaran, exact address, account name, contact number. Yan po yan ha. Tapag dito ako, Tabi, sa apek. Pigahanap, Tabi, yan. Iya po, happy birthday kay Ate Jenny Balyaran. Sabi ni Phil Samrampote Balila Jr. Yan. Good afternoon po, pakigreet sa family Liana sa SVG Daraga Albay. Good afternoon, Tabi. Watching, gwapuhon ka mananggad palan, Henry. May date na asinda. Ay, totoo po yan. Good afternoon, Tabi. Pabati po sa Francisco family. Bulawan sa Prieto de Sorsogon. Alright. Sandali. Tamayapon kita sa Smart. Sandali lang. Ito, sandali. Hello. Good afternoon. Hello. Yes. Oo, uli. Apa. Oo, parang po sa biology. Molecular biology. Alat, tungkol po sa ano? Huwag ko dyan na ipadara sa imo. Sa mga scientist. Talaga? Ano po ang topic, sir, sa molecular biology? Si Engineer Villar, Laboratory.
Oo. Sa eskwelahan na, itaw ko sa mga libro. Ay, padara mo sa ko. Gari na bubusisan ta kasi Engineer Villar po ini. Kaya padiktiyon mo si, Ah. anuhan. Si Sai. Namatao ba ako sa, yan? Contribution. Standby fan. Mataw ka sa standby fan. So, mo si Between. Iya po. Saan po sir ang harang mo? Down pa na kuya si Kampan kan Emerald Hotel. Nalarong ko. Emerald. Aram na yun Peralta ang harang mo? Engineer ng file bilyar. Iyo. Aram ni kuan. Aram na yun sa harang mo tabi, Engineer. Bata ko wala yung kanya. Iya po. Ipahanap ta ka po dyan sa ampangan kang Emerald Hotel sa mobile. Iyo. Dahil ko dyan ay padara. Ah, Alis iya. sa mga kayante. Iya po. Sulagi-bo kan. Mm. May sa Iya po. Ipahapit ko po dyan sa mobile, Engineer. at naka virus na Ah. 71 pa. Ah, talaga. Iya po. Iya po. Iya po. Kung yan talaga, hindi na kita magpara. Iya po. Papitong ko po dyan. Papitong ko po dyan sa imo. Yes. Yes po. Yes po. Iyo. Salamatan po, Engineer. Salamatan. Iya po. Iya po. Iya po. Iya po. Salamatan tabi. Yes. Thank you po, Chupap. Thank you. Thank you so much. Si Engineer Villar nag-upload. Thank you tabi, Engineer Villar ha. Si Engineer Pap Villar matawda sa kist contribution para sa tuwing standby fund. Oh, mariman ito. Sige, turn over tatulos diyan kay Ate Shirley. Ang standby fund tangani may nagagad kitabang digdig wa kita kakataon na kiloy-luway. Alright? O beno, pakibati po sa mga taga-Galicia, Rapu-Rapu, Albay, Barameda family at pakibati po ko sa mama ko, Happy Valentine. Salamat po sa Baramedas family. Okay, sige po. Love story sa Pinky on Mo Baby. There's a light, a certain kind of light that never shone on me. I want my life to be. Alright, pighanap ko lang po so text. Madali lang, hanap pa araro mo na lugod. Madali lang. With you, there's a way. Everybody says to do each and every thing. Oh, but what could touch the ring if I ain't got you? If I ain't got you, Oh, ito. Sandali lang ha. Ito. you don't know, Good afternoon po, Henry M. baby, you don't Tawagin mo lang ako sa pangalang Tina. Tina. Sino Tina? Meron naman akong barkada kong Tina. wait alone. Tawagin mo lang ako sa pangalang Tina. Ako po ay may ka-live-in sa ngayon. I see your face again. Isa po siyang ay sus kong pangyayari. You ain't got to be so. Deko na mo na ang kalibin niya da saro tabi na sabi mo tang taga-media. Iyo, taga-media ang partner niya. I'm a girl. Pero in-identify niya di kung ano sense sa media. Pero sabi mo tang taga-media na lang. I'll live and breathe. Simula po noong mga nakaraang buwan, halos araw-araw kaming nag-aaway sa cellphone. If At maging pag-uwi niya ng bahay, dahil ang puta, ibang-iba na ang pakiramdam ko sa aming relasyon. know what it's like, Alam mo po, Sir Henry, don't know what it's like. 2 taon na kaming magkasama sa isang bubong. Kaya lang naisipan ko kung bakit siya ay parang nanlalamig na sa akin. Oh, baby, Sa totoo lang po, hiwalay din siya sa asawa.
Kaya nga hindi kami makapagpakasal. Ay, sus ko. Di ang pigigibo pala nindukan, ha? Medyo may pagka-illegal yan, ha? Di ba? Nang Valentine's Day, umuwi siya ng bahay lasing. At kasama daw niya nakipag-inuman ang kanyang mga barkada. Nasabi niya pa nga may nasabing politiko. Alam mo po, naging mainit na naman ang aming pagtatalo Valentine's Day. Sabi niya, gusto niya magkaroon ng pagkakataon na makapag-isip kung talagang kami pang dalawa. Ay, Diyos ko ni. Malain talaga ang termino ni Bossing. Ining sa imo talaga na yan na problema digdi sa imong ka-live-in. Nagpara. Pinky-on mo, baby. Nasaktan po ako sa kanyang sinabi. At parang nag-isip na rin ako na umalis na sa bahay na aming inupahan. Sa totoo lang po, kaya sige, basahon ko lugotan kung tailingon ta ha. Sa totoo lang po, nagtatrabaho ako dati na entertainer sa isang panggabing establishmento. Tumigil ako sa trabaho dahil nga po sabi niya, kinakailangan kong tumigil para ako ay makapaghanap buhay na iba. Maganda po ako. Saka, anong labot kung maganda ka? Maganda po. Sarawayon ini. Maganda po ako. Ngunyan. Nais ko na pong makipaghiwalay. Tama ba ang aking desisyon? Tawagin mo ako sa pangalang Tina. Yan. Arog kay ni Tina. Ako, dahil man kimaraot kung sa kahali, tama ba? Foxtrot Bravo, baka may ika-advise ka tabi. I-text mo daw po ako. Dahil man kimaraot tabi kung sa kahali, as in kung anong ginikanan mo, lalo na pag-abot sa trabaho. Dahil man po kisisay man na makapaghuhusga kung ano ang klase ang pagkatao mo. Dahil man kisisay man na makakadeterminar kan sa imong futuro bilang sarong tao kung hali ka nagtatrabaho sa entertainment na pambangging establishmento. Wala po ako sa jurisdiction, wala po akong karapatan na ikatabi sa kuya na husgahan kan nangyari sa imo, buda ang pagkatawo mo. Ngunyan po, advice ko sa imo, Oni, very clear duman sa lalaki na gari, sa text mo lang ha, gari po, habo na sa imo ining taga-medyang ini. Kung nafe-feel mo po na talagang habo na siya si mo, panahon na mag-isip ka kan sa imong tama na desisyon. Kusog-kusog daw, Jing. Pwede kusog-kusogan mo tawid monitor ko tabi, Jing, sa laog. Yan, ang ginagulpi. Yan, okay na yan. Siguro po, kung ako nahaputon mo sa estimate kang sasabi kang lalaki na gusto mo niya nang mag-unwind o term na ginamit, selling ko po, tama ang sa imong desisyon. Panahon na mag-isip ka, asin magtaga, suway-suway ka na. Ngani po na maging marahay ang sa imong futuro. Tabako, although, with due respect po sa mga nag-live-in, na bako man mga kasal, dakol mga pag-ararog ka na naging matrayom po sa buhay. Kaya lang mga tugang, syempre, naiba man po sa imong sitwasyon. Siya palan, bulag sagom, ika manhali ka sa pambangging establishmento, magayon ka, tas ang bagay ka reklama nagtrabaho man ng ganyan, mga magayon-gayon, lalo na pag naka-make up na. Di ba? Kaya po, ang advice ko mo, siguro, panahon na mag-move out ka, kung sa harong na yan, maghanap ka po, habang, dahil ka man pwedeng bastang humali kibigla,
habang magplano kang maghali, mag-apply ka na po din mga trabaho. Pero ang advice ko po sa imo, di ka na magbalik duman sa dati mong trabaho. Iba na pong trabaho ang lalaugan mo. Hello? Hello, sir. Good afternoon. Good afternoon po, sir. Ako pala, sir, nag-ano ba sa imo yan tungkol dito sa apik sa ginubatan? Ay, po, ano po ito, sir? Ano, sir? Para man po narinig mo yung reklamo ko dyan. Arin nga ni Gusto po. ko, maharaman ko yung yung talagang... Iyo. Kasi wala ko... Madam, hello. Iyo, alat ko na po. Hello, bossing. Opo. Di ko na po natatandaan sa reklamo mo. Arin reklamo mo, so di ka pigbibilan? Suday po ako sa gabot si Bill. Oh, arag po ka ini. Inapod ko na concern mo digdi sa APEC. Ang sabi, papahiling da po itong area mo. Di pa po kinagdyan? Hello, sir. Hello? Nagawara-wara. Sige. Pakiya po daw tabi, giraray busing, ta medyo maribok Okay. Balikan ko lang tabi. So, problema. Panahon na, pwede man po na makipagbulagan ka na. Ngani po na matapos ang kalbaryo mo. Tasahiling ko, baka sulalakid, baka unaman talaga interesado si mo sa mga araw ka na statement, pwede na pong pag-urong. Pwede. Bago ka po maghali, inang number 1 nagabapati. Number 2, mag-urong ka mong duwa kimaray. Haputon mo siya talaga kung ano talaga ang gusto niya. Talaga, makipagbulagan o ano. That's number 1. Number 2, bago ka tabi maghali, makipag-uron saya sa araw ka na desisyon, magpuon ka na pong maghanap ng trabaho. Ang trabaho mo po na-applyan, bako natabi ito na trabaho na dati mong trabaho. Maghanap ka diyan mga negosyo, mag-sales lady ka, di ba? Magnegosyo, magtinda ka sa magkwang ka, magtrabaho ka, mag-apply ka sa kunsain. Na nababagay ka, susog sa tinapusan mo. Anong kurso mo pala? Itis mo daw kung anong course mo. May kwang ka, may connection ka sa communication. Di ba? Iya po. Maghanap ka trabaho para tabi makapag-abante ka na kang gusto mo man na mangyari sa buhay mo. Malay mo, bako ka talaga para dyan. Anyway, ako makaskas ako magdesisyon kay araw ka na advice mo, tabako man ka mo kasal. Ta kung kasal ka bong duwa, iba ba ng advice ko? Bako man ka mo kasal, siguro panahon na talaga na mag-move out ka dyan. Iya po. And then, ulitom ko, maghanap ka tabing trabaho, bago ka maghali dyan. Nga na igwa ikakadugtong sa imong pangangaipo. Trabaho na bako man masyadong dakulan sweldo na susugduman sa imong tabing kaaraman. Iya po. O yan tabi ang advice ko. Sa imong tabi, Madam Tina, sa imong tabi na concern na ipinadara, tigdi po sa kuya na programa. Iya po. Okay? Oras sa Pilipinas, alas 3:41 na po nin hapon. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nestogen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano.
challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, tamay doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk cocoa as in energy-releasing nutrients as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FTA CFR permit number 0114 series of 2020. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FTA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak! Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmarista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/almigcomputer. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Alright, sige, sandali lang. May isos ko. So may kapos na kita ki oras. May mga hapot pala hindi kay Madam Tina Tang. So sa ano ini, so tungkol sa mga kwandaninda, mga birthday. Madam, ugaring din nakitang oras ha. Tabi, 10 minutes na lang bago mag-alas 4. Kundi, para ini, saro, 2. Sige, lugod. Pagbigyan tayo ini. Basta ini po, ang sabi kayo ni Madam Tina, importante nga dyan sa pagiging makajos. Yan. Maray pasaga na lang ini. Tabi, i-text ko na lang si Madam Tina. Tao ni pala, 10 minutes. Anyway, so, ano kaya tabian sa kuyang Potoro sa panangaki pag 1975? Potoro pa tayong bigapot kayo. So, pagyari, nakadepende sa Potoro, 1975. Naggadangog dyan si Madam Tina kasi si Ate Kwan, si Ate Chris. 1975 tabi Buda 1984. Yeah, 1984. 75 tabi in 1984. Sandali lang. Tayo pa-interpret talugod yan. Naduwang yan, madaling tapodang ko doon si 84 and 75. Yan mga siguro lang kami mananggal kang Sabado tungkol sa Chinese New Year. O kan 12, kan pizza 12. May hapon tigdi. Pagbigyan talugod ini tabata. Nagyadangog ngaya po ako digdi sa Barangay Pigkale. Yun. Nandiyan ka na sa kuta sa Mustang. Ara niyon man sa nakuta, madali lang nga. Tapodang ko daw si Madam Chris.
May hapot pala nigdi ano. So sa year of the kwan, isingit ko lang muna ni. So sa year of the kwan baga, year of the ox baga, ngunyan. Iyo, okay. Hello, good afternoon. Good afternoon, Tabi, Sir Henry. Madam Tina. Yes po. O ni, may hapot digding duwa palan mananggad. Iyo. Okay. Na-research na ni Madam Chris, so 84 and 75. Kan October pa Tabi, yan na research. O sige. Primero, may hapot siya. Ano po ang general ang hapon siya kaya iba ko man nga kung negosyo, whatever. General siya. Opo. May connection po digdi sa Year of the Ox, tabi, Ma'am Tinas. 1980, 85 mo na, tabi. Go ahead. 85. Year of the Ox. Forecast lang, no? Okay. Ox. Marami man si Ox. Okay. Good year. Actually, si Ox this year is very good ang year. Okay. Sinabi ko lang ito so nagi siyang mix luck dahil si Tai Sui, kasabay siya dumang kay Tai Sui sa 5 animal sign. Ang gustong sabihin, may precaution lang sa gabos na karahayan, may saro lang siyang precaution sa Ox. Okay. Ox this year. Tendency to turn inauspicious to auspicious. So, alam, bad trip ka ngayon niya na aldaw, kaya niya na, napaka bad trip, mag-top sa mind niya na, dapat mo ba ako? Sisay may karapatan akong dahil, mga araw ka iyan, mga turning inauspicious to, mga ayan, business endeavor, halimbawa kung nagtatrabaho siya, marayman, work harder lang, kasi naparalesa naman kan Ox ang nagtatrabaho talaga very diligent. Iya po. Yan man talaga sinda. Kaya, kung gusto sabihin, ang Ox man niya na taon, marayan taon. Yan. Okay. Dahil lang makasobra sa gastos, lalo na sa mga online tab, nakabisyo yan. Yan. Iya po. Don't be too extravagant. Ayan lang. Yes, opo. Okay. Sarap po. Avoid stress. Opo. 1970, 75? 75. 75. Rabbit. Rabbit? Si Rabbit. Opo, Kunin mo, Rabbit. isus. Matibayo na sa kuhan? Matibayo na sa ano yan? Sa carrots? Oo po. Carrots talaga. Kaya mga malinigon. Very clean baga siya, no? Iya po. Oo. Rabbit. Si Rabbit po, sabi ko last time, di ba? Rabbit's average or fair year for Rabbit 6. Kung sa 1 to 10 na i-gauge ta, 6 ang Rabbit this year. 6. Ayan. 1 to 6. Opo, Okay, 1 to 10. Okay. So maray-maray man ang Rabbit nun yan. Ingat lang sa pangloloko, stay away from harmful na tao, promote magan Rabbit. Pero may mga kaibahan na mga naiinggit or what are kayan. Charitable endeavor. Ang gusto sabihin, halimbawa, pag may time siya, pag marayan mood niya, mag-donation na sana siya o bumakal siyang kaunon dyan sa restaurant, tawag niya dyan sa mga pulubi, okay na yan. Mauugma siya kaya kasi so art of giving sa puso mo, mapaugba yan sa imo. Yan si Rabbit this year. Bakit yan? Okay. Year of the Horse. Anong tawag mo? Horse? Opo. Si Horse kasi, di ba, sabi ko sa iyo, nagtitindog pa sana. Pero on the latter part of the year, mga middle, matindog na yan. Tamay gusto manili si Horse. Ayun. Okay. Ano, Angel? Anong taon? Ano ko naman si Angel Bata? Kuwan ba yun? Nagkaplano pa sa buhay yun eh. Ano, Angel yan? Angel, anong taon? Tiger, tabi, Madam Tinada. Ang Tiger this year, nakulo na i-await siya ng grand year siya ngunyan, si Tiger. Nakulo ang niya, flying colors. May achievements siya ngunyan sa trabaho kung ano manan sa iyang pagtatahak na trabaho. Okay. Tapos expect some occasions or celebration. Halimbawa siya, estudyante, may flying colors yan, may honor roll yan. Halimbawa, nag-exam siya sa board exam, mapapasar siya. Okay. Yan ang Tiger this year. Kasi may angel siya na influential friends na matabang. Magayon na ng Tiger this year. Yes, opo. Una po na Dragon. May Year of the Dragon? Igwa, Dragon, maray man yan this year na Dragon. Sabi ko sa mo, this year, kadaklan maray. Kadaklan maray, adi. Sabi mo kan Sabado, di ba?
Opo. Sabi ko, maray magagabos yan para si Coat lang medyo bako. Pero si Dragon, maray man. Kaya lang, sa Taiso, igwa siyang sinabi kay Dragon na, ingat ka, mind your own business. Na ikaw mag-settle ki-district ki-duwan tao, ikaw man sana matatrap sa duwang sides. Ayun. Ang sasabihin, pig-settlement yun, si Pulano nag-iwal. Pagluwas na, si Pulano nagsabi sa kuya kayan, ikapalugod sa may sala. Maigat siya kaan. Kasi very good heart siya, very good. Habo siya kiribok ang tao, pigtatabangan niya. Talaga, okay. Iyo po. 1963, nagparadako lugod. 63. Rabbit Mangyaray, 63, Rabbit. Rabbit, pareho kang init. Alright, sige. Next, ito. Rat Tabi. Rat. Year of the Rat. Rat. Maray ang tao ni Rat. Maray si Rat, lucky year. 1 to 10, 8. Kung 1 to 10, lucky year. Sa career, 5 star. Sa kwarta, 4 star. Sa 1 to 5, sa kwarta niya malaog 4 stars. Financial profit, common expected source, also iwa siya. Sa health, 4 star man siya. Year of prosperity. Not favorable to gambling lang. Di siya mag-gamble. Taday man siya magana. Sa relationship, single, favorable to true love. Favorable to get married, so may mga boyfriend na. Married couple, affection, and serene. Yan. Anong taon si Rat? Anong taon? Ay, dahil lang namin yun digdi. Okay, ayun sige. pala mga unwrap na nga pala, dakol na taon ano? Yung manang Opo, 5 ang elements. Diba, 5 isa na. Kung metal rat siya, smooth sailing in all areas. Career, health, and cash flow. Yan, okay lang po. But generally, maray ang rat. Yun lang. Ingat lang siya sa work. After work, magpahingalo. Baka may kwarta siya, pero mahina ang hawak niya. Iyo, opo. Overwork. 1963. 63. Rabbit, 63. Rabbit, okay na po. Apo. 63 Rabbit, alright. Apo. 1919 ay harayo naman eh garutik na 90 garugada naman 1999 halayo no naman ay 1921 lagi gwata 19 wala man kita kita de ay 100 plus na ini may luto na ini like makukuha na ini sa City Hall di 100 oo puro na surti sa buhay ini na rin na siya alright 1979 po 79 Goat. Yeah. Goat. Okay man, pero mga later part of the year na siya pero ang goat naman yan, pasensya lang kay puhay niya, kasi mabuot man talaga siya. Ang kay puhay niya ko yan, pasensya, takon-dakunan mo sana mapasaway sa iya, maglaylo na lang siya, or else madadagit siya, pero mag-ingat sinda sa goat, ang goat na nadadagit, kunyan, nilecturan sinda di goat, kasi aggressive si goat this year. Masira mo ba gigibong kaldereta? Opo, korte sana. Yes, ito. 1977. Snake. Magayuno ng snake. Snake, year of the snake siya. 77, snake. Opo. Okay. Maray ang taon ni snake, di ba? Sabi ko, kapos halos maray. Opo, okay. Siya the best ko niya ng taon eh. Iya, okay. Opo. Siguro sa mga hapot pang ibang magusto man ngayon maaraman, iyan ang mga kung ano-anong mga buenas na yan, pabuenas, etc. Diyan na lang sa imo sa Mustang, commercial adi. Opo. Anytime po. Dumiyan na lang o para maghapon. Okay. Iya po. Saro pa, paano nga ni advice ta nga badamtin ang general sa publiko para ma-achieve ang siring na bagay? Tabi, go ahead po. Okay. Fine. Ano po kan? Ang phone free po, ang meaning kayan, practicality. Ano po kayan. Pero kung ang sa gabos po, ang pinaka the best po, mahal na Diyos magyaray po sa tuyang hahagadan kitabang. Sa gabos ng mga uneven, ang mga ano-ano man ang mga negative diging nagkabarasa ta, yan man ang dakulang panahon na, Lord, sana day mangyari ni. So, kung at least advisean kita, na mag-precaution kita, mainitan pa yung, Lord, tawi man sana akong halabang pasensya. Yun na nang yan, idadagdag ta sa prayer ta. Kaya nga gusto ta maaraman, na may precaution man kita. It's not na matibay kita magino, no.
kitaan mahanap sa mahal na Diyos kang gabos na tabang nakaipuhan ta. Maski naaraman tayo ng mga sojak-sojak na ini, o anong kulang, si mahal na Diyos ang mga puno, di ba? Yes, So, ganun lang yun. Dagdagan ng dasal, lalo na sa aga, mga Wednesday na kita. Ngayon na nga niya ako sa contemplative, ngayon na nga niya ako sa plano naman kan Holy Week na isipa daw at unang tanari, wow. Sa aga Tuesday na, sa Wednesday na. Yeah. Okay. Mga contemplative na nga ni kita ganyan, naman. Yes po, opo. Salamaton tabi. Madam Tina, salamaton sa mo po sa imong researcher dyan na magayon, Opo, sabihan ko po. Thank you. Nagdadamog gani po. Ito sa luwas. Dara sa radyo sa luwas. Tawasin back. Thank you po. Mabuhay ka. Iya po. Salamat din, Tabi, sa Henry. Thank you very much. God bless all. Opo. Thank you. Tinatang mga tugang ng Mustang commercial. Yan pinakasabi niya. Importante nga ang gabos iatang sa mahal na Diyos, di ba? Tanong manabagayan, mga tugang Diyos talagang makatabang sa tuya gabos. Giya yan sa tuya tabi na dapat gibuhon mga tugang oral daw. Salamat po sa pagantabay. Goodbye, mabuhay. I always thought you were the best. I guess Beer Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 ning pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Just na lang ang Beer Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Beer Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Beer Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Beer Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag
onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 4:07. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Garong kabaliktadan ang pigsasabi ngunyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa aloy ng panahon na paninindugan kan Malacanang na wara ining kinakaaraman o kinaraman sa kanselasyon kan kaito kana prangkisa kan ABS-CBN. Inian payag ni Vice President Leni Robredo kasunod kan bagong patakot ni Presidente Duterte kontra sa franchise renewal kan ABS-CBN. Sigun sa Vice Presidente, garo pigukumpirmar na kan payag ngunyan ni Presidente Duterte ang espekulasyon kan kadaklan manungod sa pagkasarado kan network. Magigiramduman na kanakaaging taon kan ibinasura kan Kamara ang aplikasyon kan ABS-CBN para sa bagong prangkisa dahil sa mga aligasyon na daipagbayad din buwis kan Pamilya Lopez, dual citizenship kan Chairman Emeritus kay ni na si Eugenio Gabi Lopez III,